yun. Ano naman, oh. Ganda ng gilid. Alaka. Malaki yan. Malaki to. Oh, yung laki nga. Ay, dala-dalawa. Oh, dala-dalawa. Ito yun. Kasama niya pati size. Ito rin. Oh. Uy, ganda. Sus. Ginoo. Oh. Oh, malaki. Lalaki tayo. Hindi na tayo, pwede ka na yung magtaban na rito tayo. Ay, maganda-ganda to. Maganda-gandang size to tayo. Oh, ganda oh. Uy, tabak. Grabe. Oh, mahabol pa ulit oh. Mahabol pa oh. Mahabol na na. Mahabol pa talaga oh. Talaga. Grabe. Yung blue pa ulit. Oh, grabe na ito oh. Welcome po ulit sa ating YouTube channel mga tayo. Yun. Panibagong araw, panibagong vlog po tayo. Shoutout lahat sa mga silent viewers po natin, sa mga sulit kachoy. Yun, mega love shoutout. Good morning po sa inyong lahat mga choy. Tara at samahan nyo po ako dito sa may fishing spot natin, sa may Barangay Sukmon. So Muntinlupa na ito mga tayo, kasi ito na lang mga tayo yung pulahan natin. Pakita ko sa inyo mga tayo. Ayan na lang mga tayo yung fishing spot natin dati na yung pulahan natin. So yun, ito, yun mga tayo, yun. Construction area yan. So yun, kinakagat na naman. Huli ka! Huli! Gagandang size yan mo. Bali, iwan ko lang kasi kung may susunod sa atin dito. Mga Bruce Anglers saka sa Inse Anglers Group. At siyempre, papasalamat tayo sa bago nating GC sa naging kita sa atin. Sa Sukmon Parts Anglers. Yun, maraming salamat sa inyo mga tay. At sana may mamit tayo rito mga kasama natin sa grupo. So yun, grabe mga tay. Grabe ang dungis sa kagad yung kamay ko mga tay, kasi grabe na-distract kagad. Ang pamiwas pala natin mga tay, tatlo pamiwas natin ngayon. Kasi solo spot naman tayo sa dulo ng construction area. So nakapag tayo kasi ito mga tay. Grabe talaga. Hindi ako makapaniwala mga tay. Ito kasi mati binigay sa akin kasi Ron ito. So ito, tagal na ito nakatingga sa akin. Yung ultralight ko na naputol yung dulo. So yun, napakinabangan natin ngayon. Pasalamat tayo kay Sir Reynan Romero at sa mga apo niya na si Travis, si Claire at si Talbog. Yun, lagi raw sila nanonood sa atin at tuwang-tuwa raw sa ginagawa nating fishing adventures. Yun, maraming salamat naman at na papasaya natin yung mga bata na apo ni Kuya Reynan Romero yan sa Canada. Yun, ingat mo ka dyan kuya. At sa mga OFW natin na masisipag na bayani ng ating Pilipinas, yun, magalag sa inyo lahat. Alam na lang. Yan na naman mga tayo. Alak. Uy, ganda naman size. Ay, dapat. Isa pa mga tayo. Aga talaga oh. Uy, dapat nagdali. Uy, so. Ginagawa mo. Yung nakataranta talaga mga tayo, grabe. Ayun ako. Huli ka. Ay! Grabe talagang puspa. Grabe, nagkaagad-agad ako sa papahay mga kayo. So, sige lang mga kayo, maganda itong labanan na ganito. Kasi mabilis tayo makakauwi nito. Yung mag-love shoutout nga pala sa mga kapitbahay ko, si Kachoy Dennis at si Kachoy George. Yan. At si John Paul at si Adiban Gaming. Yun. At saka sa mga tropa natin dyan na mga inaayda natin ng huli natin at bibigyan natin sila mga mamaya. Yan, mga silent viewers natin, maraming salamat. Sa bago pa pong mga paparating na subscribers, maraming pong salamat sa inyo mga tayo.
Grabe, ha-harvest tayo dito mga tayo. Pagpasensya nyo na po ako mga tayo kung medyo mahaba naman yung video natin ha. Biglang siya at Pika Channel at si Choy, Michael, Burak. At sa Burak family, Miguel Shout at Silmar family at Miguel Papaching. Yun, Kuya Bilog, sinamiss ko na sila. Ay, yan naman mga tayo. Oh, gandang kibit. Uy, gandang kibit. Uy, gandang kibit. Thank you Lord. Lubog na lubog. Kakatawa pag kanya nakapagod pala ng tatlo. Pero mga tumatay talagang napasalamat talaga tayo kahit sa Kuya Ronit kasi maraming nagkaingi sa atin ng ano, ng ayuda. So kaya tinatlo ko itong pamiwas ko mga katuyo. Yan naman oh. Huli ka na naman. Uy. Uy yun mga katuyo. Oh. Thank you Lord. Kapit na kami ron. Pa. Kapit. Dito po maganda. Kasi ano po dito, yun na, yung parang maagos dyan tapos dito, Yun nga eh. dito yung ano, dito nga napili ko Ano, nga po. floater ka? Opo. Mababaw lang? Kalating metro po. Ay, butong kayo? Butong. Sinker sit up. Hindi nga kaya. Taga saan kayo, tatay? Hindi nga eh. Las Piñas Anglers yan. Marami tayong taga Las Piñas dito nung nakaraan namin. Floater din ako. Sila, Ang ganyan lang, lalim? ganito lang po. Master Fishing Adventures yun. Taga Las Piñas yun. Yun, marami tayo dyan. Mga ano, yung tawag ito. Yung Dalagista. Yun, Dalagista ng Las Piñas. Mga solid subscribers natin yan. Shoutout sa inyo mga toy. Yan, dito na tayo ulit sa ano. Sa Sukmon. Ang mahirap lang itong fishing spot natin. Halos puro batuan. Tsaka ano, madaming sabit. Gano'n lalim sa'yo? Ganyan lang? 1/2 po na metro. Saan ano? Yung mga ganyan po. Grabe, ang ganda. Ayan yun. Huli ka. Yun, huli na wala pa. Yun, nasa gilid lang talaga tayo. Floater type, floater. Ay, grabe dungis na agad. Dami natin huli ka. Pwede tayo umuwi mga asin. Wala pa ang isang oras tayo. Grabe, thank you talaga Lord. Sabihin nyo naman na binigay niyo po. Kung mag-ano kayo ito mga dami-damihan nyo rin yung bulati kasi wala doon nakaraan mga tayo naubusan kami ng bulati, grabe. Oh, ganda oh. Ay, maganda-ganda to. Maganda-gandang size to tayo. Oh, ganda oh. Uy, taba. Grabe tayo. Taba, nakadalawa na akong ganito mga tayo. Thank you Lord talaga, grabe. Ay, ano pa oh. Oh, grabe po na ito na mga tayo. Mga tayo, chinachat siya na mga tayo. Chinachat siya na. Ay, sus. So, ano. Dito lang naman tayo mga tayo. Pag dumama yung anglers mga tayo, magdadalawa na lang ang paniwas. So ngayon, dalawa pa lang naman aming tatay dito. Pwede pa tayong tatlo. Nakadali na agad tatay. Bottom rin pala tayo. Mayroon din ano. Meron din pala. Magaganda pati size. Ito rin. Uy, ganito. Sus, Ginoo. Halos magkakapares na uli agad tayo ngayon. Nakakatuwa. Ayun, nag-shoutout nga palagi Karing Ronald. At mabigyan nga rin pala natin siya ng ayuda mamaya pala. At sa inaanak ko yun, nag-shoutout ng anak. Bibigyan natin pala mamaya. At madami na din naman tayong huli ngayon. Siguro mga ano pala yan, 7-10 siguro. Basta maaga pa yung mga grabe.
pipahinga lang yung ano nito. Kaya bibilisan natin yung pagkain. Kasi ano yan, dawi yan, dawi. Kahit parang baluktot na yung pain kasi kailangan natin bilisan yan. Para at least tayo makauwi. Kasi pag yan, lumpas na yung dawi naku. Wala na, mag-ano yan. Kasi iikot yan gagano niya papunta. Yes. Wala. Wala tayo. Ayan. Yun. Ito na naman. Ang ganda ng gilid. Ang laki. Laki yan. Malaki to. Yung laki nga. Ay, dala-dalawa. Dala-dalawa. Ito yun. Kasama niya pa yung ano niya. Yung ano. Grabe, laki. Grabe to. Wala natin tumato. Para lumaki pa. Grabe to. Dawit na to. Gustong gusto nila yung ano, yung pinagbukayan ko na mga ano, na may mga lumot-lumot. Yun ang nilagay ko dito, pinambapadawit ko. Ay, may galag shot at Aris yun. Nakabanding rin natin yung nakaraan natin na yung huling adventures natin, pati yung asawa niya. Galag shot ko. Soy, sa inyo. Sana all kasama asawa pag namiwas. Nakakatanggal din kaya mga pagod ko mga to. Lalo pag ganyan ako rin, yung makibit. Yun ulo, meron na naman, malaki na naman. Ay, wala ko malaki na. Grabing magpasak naman to. Pas bumasag. Sunod. Ang laka. Yan na. Laki na. Dami na tayo. Pang-ayuda talaga tayo sigurado dahil matutuwa sa atin yun. Kasi yung huling upload pala natin nakarami rin ako noon. Yung iba na walang video. So ngayon, wala ko ng ano, siguro mga ano yun, mga 12 piraso. Yung the rest, ano na, binili ko na kay Tol Erwin. At meron din daw kasi siyang ayudahan. Ayan, may nag-shoutout kay Tol Erwin. May Kabiwas, yan na naman. Kabingwit, binabalik-balikan ni Kabingwit yung spot natin sa kabila mo. Yan naman yun. May ayongin din tayo. Dun sa kabila yung kalugtong nito mga tayo, dun sa bumabalik-balik sa Kabingwit. Padawi ay mga tayo. Tayo. Para dumami dyan kayo tayo. Lock. So yung toy. Yun, huli mo naman. Ay! Lumiit yung minus. Lumiit. Pang-aquarium ito mga tayo, mga avatar. Sini avatar to. Grabe, hindi ako magkaugaw ng pagpain. Lalo naman. Yari naman. Grabe, pagdagat. 101%. Matanggal na stress kung may stress kayo mga tayo. Pag ito yung napon na experience nyo. Tanggal yung lahat ng pagod nyo. Ayan o. Ay, sus. Ganun o. Malaki ito pag tayo naman. Malaki. Lalaki tayo. Akin na ayaw. Dito tayo, pwede ka na yung dito banda rito tayo. Yan. Yan banda dyan o. Yan. Kasi pag ganun yan tayo, maganda yan. Bali naka-curve kasi siya. So di ba, sobrang alon dyan tayo sa kabila, bandang kaliwaan natin. So pagdating dito sa may area natin, medyo tahimik yung lugar. So dyan sila magpapahinga. Ganun po yung style yan tayo. Base sa experience ko lang naman yan. Pero alas lahat ng ganyan na ano, kaya karamihan talaga sa natin mga sa fishing adventures natin talagang jackpot tayo kasi kailangan kasi
Kaya mapag-aralan natin yung yung area. Saka kailangan iba-ibayin nyo yung natin yung sit up, Nananabi lang. lalim. Minsan yung babawan nyo kung walang kumikibit, babawan nyo. Pag wala, ilalim nyo. Ganun, kailangan pag-aaralan natin. Tapos minsan ilayo nyo yung pamingwit. Pag wala, iba, dito nyo, ibang rito. So kailangan pag-aralan. So talagang magastos mo natin sa kasi siyempre pag sa dito ka bandar sa gilid, marami ang sabit mararanasan dyan. So nandyan na yung kasama sa anglers yan. So madaming magbubuwis talaga ng ayan tayo, lipat po kayo dito magbandang kaliwa kasi dyan yung sigurado yan tayo, haharvest na dyan. Yan. Bumubula oh. Laki. Laki. Sa gilid ng mata. Ay. Grabe na laki mo. Grabe ang dami na. Ay, dati. Agay. Wala. Grabe huli na natin. Mabit pati. Sabit tayo. Wala na. Reserva. Wala kayong hook tayo. Ha? Wala kayong hook po. Wala. Kaya mag-ala tayo. Hook lang tayo. Meron tayo dyan. Anong size ba ginagamit ito tayo? Maliit lang. Oh, grabe. Oh, yung huli na naman. Oh, tumisip lang. Oh, good size yan okay. Oh. Grabe, halos di na ako makapagpain sa pamilwas ko. Hindi pa naman tayo nakakaabala kita kaya okay lang yan. Hanap tayo. Tatlo pa rin pamilwas tayo. Kaagad tayo ito. Yan ang ko sana kanina. Hindi ako ng alas 10. Here tayo. Kaya na lang mag-sit up tayo. Dalawa na lang sit up. Kanina kasi nagsabit din ako 2 beses. Oh, yun oh. Wala ka. Grabe oh. Oh. Ang ganda. Uy, menyos. Ang laking menyos. Mali. Sige, tagatin mo pa nga ito. Alis puto na lang yun eh. Gaputo na ligat. At dagat pa yun talagang Pinas. Sige, malis natin na apat tayo po yun na to. Ay, oh. Mga size 5 lang ito. Ay, 6. Yan ang aking paborito kong gamitin. Kaya na kinagat yung gaputo natin. Kala ko kagatin pa rin yung gaputo eh. Nakatoy, pasensya nyo na yung natin. Stand kasi yung stand ko dito ba rin. Naputol na talaga, oh. Nag-lost straight siya. Hindi ko maanap yung panali ko eh. Kaya pasensya nyo po, mapaba po yung stand natin. Kailangan mabilis tayo magpahin pag ganito. Kaso wala. Mabilis na ako magpahin pero talagang naagad pa rin. Pero yung isa, mabilis na lang yung pahin. Pero kung laging maganda yan, yung pahin naman, kasi kakatapon lang. Oo, kakatapon lang, no? Oy, 3 fingers. 3 fingers kasi marami naman. Balik ka na lang sa amin bukas. Sa susunod na araw. Ay,
Ay, Miguel Love, shoutout nga pala sa ano, Pines Warehouse. Boys, yun. Sila, paring Frank Trasuna. Father Big Sarmiento. Yung Sarmiento family. Kala ko, grabe mga view. Tatanyel, Templo Nuevo. Yan na, grabe oh. Ayun na naman. Uli na naman mga boy. Dami na, marami na. Ulo laki. Bagos-agos lang ako. Napatiran eh. Si Kachoy pala to eh. Oy, Ano mo? Ay, eh, ano? Followers mo ako eh. anong Lagi ko pinapanood yung vlog Ano, mo. ano yan? Nalala ka na, sabi ko ka. Mga silent viewers na ako eh. Anong ano? Yan, si Kachoy, oh, mga silent viewers na araw narito. Oh. Thank you, Kachoy. Yun, ganda yung mga silent viewers kasi ano yan. Yung nag-i-skip ng ads. Yan, thank you. Ay, maganda sa'yo kasi di umaago sa akin. Pag bato ko dyan, andyan na eh. Yan. Hindi pa tayo, tatlo pala. Dito lang. Wala naman tao sa bandang kanan. Ganyan mo yun. Yun, diyan ako sa pisto. Maganda dyan. Maganda yung ano dyan. Sunod-sunod. Kaso gaano kalalim yun yun? Ano lang, 1/2 lang meter. Hindi tayo. Pinanggalingan niya tayo. Ganda rin dyan, hindi na ako nakadali kanina. Mababawa tayo. Haba. Taw-taw ba yan? Kung may taw-taw ako doon na maganda sa Bicol, makakaragis ako ng kangkong yung ano doon. Yun, oh. Yan tayo, pinanggalingan mo. Umabit ako dyan. Sabot-sabot na ba tayo? Tawawig mo kasi ito. Ay, nabisarap nga pala si JP. Maganda rin yung fishing spot ni Katoy. Yun, huli na naman. Malaki-laki to. Mabigat. Asan? Uy, pulahan mga tayo. Yun. Yung pulahan natin dyan. Mga dito na lang. Oh. Nilid na lang natin. Yung pinagsusumbahan ng mga ano natin. Oo. Oh, grabe. Lulok na lulok. Grabe. Yun. Kaya na ako. Papatatang malapat. Yun. Magpapain ako ba? Isa na lang pain. Isahan lang. Meron Pumitik eh. Pumitik ka to Nakuha na lang. Pamitik ko. Naramdaman ko pumitik eh. Malaki magmiglag yung loob. Hindi ko na inaata kasi pumitik naman ito ano eh. Yung ginaganda na taw-taw, no? Pamitik siya. Taw-taw lang ba? Ay, hindi naman taw-taw pala sa'yo. Hindi, automatic siya pipitik pag ano, may kumagat. Ba, ang galing mo lang yan. Nagulat ako, ang lang. Pumitik eh. Narinig ko pumitik yung ano. Mayroon pala, automatic pala yun. Laki rin mo. Nakagat ka na ba ba? Loko. Ganda. Uy, takbo mo. Takbo mo, gandang takbo. Ayan. Yun, malaki. Yun, pulahan na naman. Pulahan na naman mga tayo. Gandang pulahan talaga. Nasa gilid lang talaga. Thank you talaga, Lord. Taga-Paranaque pala si Kachoy dito. Ay si Aris din, kapag taga-Paranaque rin. Di
Di ba mayroon doon sa Coastal Mall doon? Yung sa may pamingwitan din doon na ano, sa likod ng MUA. Dati namingwit ako doon. Pinagalitan ako ng gwardiya. Bawal na pala doon. Dati yung nasa Baclaran pa ako nakatira. Pwede ka na namingwit doon. Pero balita ko ng coffee sa Marina. Ano yung Marina? Doon sa may marina sa likod? Nag-coffee na din ano ito eh. Daanan doon eh. Aba, pwede yung mga ano pala yun, mga katoy, yun pala sa may marina ano daw, road. Coffee na doon daanan doon magagawa pa Sa yun. likod ng ano, ng Coastal Mall. So, inuwi na daw. Biglaw, salita kasi ng salita. Sige pa, pwede pa yan. Natamad na magbahay ng napakarami. Yun mga katoy, bali update ko na lang po kayo mamaya mga katoy kasi pangit pag sobrang haba na ng video natin. So yun, maraming salamat nga pala kay Kachili, kay Tatay. Mga silent viewers pala natin to. Maraming salamat sa inyo mga katoy. So yun, bali update ko kayo mamaya mga katoy kung may mga dumating pang mga kasama rin na anglers dito at sa huli namin. Thank you po yung katoy oh. Nilulubog na ata yan. No? Wala? Uy. So yun lang po muna mga tayo, mamaya na lang pa. So yun, thank you po sa ulit nag-join in. At ang spot pala natin mga tayo, yung entrance ito mga tayo sa may Petron. Yan, sa Ibonyi Road, sa may Sukat Road pala. Yung sa may likod ng Petron doon, may papasok doon papuntang construction area. Ito na po yun sa dulo. So yun dyan, siguro mga 3 buwan tugtong na siguro to dyan sa may People's Park. Kasi malapit na, grabe. Ito na naman. Ito talagang pinaano mo talaga, yung meron nga. So yun, maraming salamat mga toy. Stay tuned lang po kayo mamaya. Update tayo. Thank you. Ay, nakadalis tatay ng pla-pla oh. Pla-pla mga katoy. Uy, grabe. Ang laki. Mga ano yan, mga lampas. 6 fingers, no? Dito lang yan mga toy oh. Bungad lang yan ang nadali. Grabe. Yan oh. Ang ganda kasi ng fishing spot namin kasi yan dyan. Grabing alon oh. Kala mo nasa dagat kami. Tapos dito, pagdating dito, ano na siya, tahimik siya oh. Kaya dyan yung isda. Tingnan natin. Oo nga po, ayan naman. Para talagang safe na safe. Andun, maraming anglers doon pala sa dulo na oh. So yan mga toy, update tayo sa huli ko mga toy. Grabe. Yan. Lahat na kami dito may huli. Pero ako, medyo madami-dami huli natin. Yung mga toy oh. Grabing huli na to. Ano ka tayo? Grabe. Yan. Yung mga huli natin dyan. Kaya yan, yung mga nag-aawit sa aking hingi ng ayuda, damay na kayo dito. Grabe. A few moments later. Duran. Tapos gagataan, no? Sarap. Tapos isang gin na may kalamansi. Ayos daw. Parang nakuha yung paborito. Sabay video ginang may level sa intro. Ang sarap pa yan mag-tagay-tagay tapos may video okay. Tapos pulutan mga tayo iniyaw na tilapia. Tapos kaya in-steam. Ay, Diyos ko po, Rodi. Masarap. Hindi. Huli na naman. Pla-pla na naman tayo. Ay, laki. Gloria. Bidako man na siya tayo. Ay. Madami-dami na rin kasi sa'yo ha. Kuha ka pa rin sa akin yan. Madami-dami naman na huli ko. Bigyan natin sila magay para madamay sila sa swerte ka ng sunod. Oh, yan na naman. Maganda ang pang-highlight ng yun. Maraming laki oh. Isa pang-highlight. Maraming salamat sa inyo mga toy. Sa muli po ulit na resback namin dito.
kasama natin yung buong Bruce Angler na naman. Yan, thank you po. Ito pa, umahabol pa ulit oh. Umahabol pa oh. Abol na naman. Mabol pa talaga. Oh. Talaga. Grabe. Yung blue pa ulit. Grabe. Napakadami talaga dito tayo sa akin. Tayo, dagdagan niyo yung huli niyo dito. Pati dito na. So yun, maraming salamat mga toy. Yung spot natin, ano, Barangay Sokmun. So nakakasakop po nito, ano, pag dito kayo dadaan sa kabila, Taguig. So kung dito naman, kung may dana dito, ano to, Barangay Sukat, Muntinlupa na siya. So yun, maraming salamat. Grabe. Grabe mga toy. Ito ang huli natin. Oh, grabe na ito oh. Ay, oh. Grabe. Ay, Diyos ko. So yun, thank you so much. Toy. Sulit kasi natin. Thank you so much. Grabe. Oh, ano lang to. Pumunta ako dito. Dumating ako dito. Ano no? Mga start tayo. Mga 7 siguro na yun. Ngayon, anong oras na kasi? Alas 9 na yun. Wala. Wala. Grabe oh. Tay, kumakain tayo dito. Kasi dagdagan mo yung huli mo. Okay lang? Opo. Sus, napakarami tayo. Yun, thank you mga toy. At nakasama natin dito sa tatay. At nakadalan sa kaplapla, kaso ako talaga yung umarbis dito kanina pa yun. Oh, dagdagan mo. Ikaw na lang magbigay. Ako kumuha. Yan. Yan. Hindi. Thank you mga toy. Bye bye. Thank you sa ulit na fishing.